nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyong umaga sa ating mga ka-aksyon. Araw ho ngayon ng Lunes, January 17, 2022. Sumasa inyo, DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay, sa ulo ng ating mga balita, no vaccine, no ride policy, suportado ng Autopro Pangasinan. Vaccination rate sa bayan ng San Nicolas umakyat na sa 95%. Ilang empleyado ng LGU Calasiao positibo sa COVID-19, munisipyo muling isinara. 6-day work week ipinapatupad ngayon ng provincial government upang maiwasan ang pagdagsa ng mga tao sa Kapitolyo. No kotong, no red tape, number 1 agenda ni dating Mayor Belen Fernandez. At para naman sa ating police reports, lalaking tila nag-amok sa checkpoint, hinuli ng mga pulis. Lalaking tumakas sa checkpoint sa bayan ng Villasis, kulong. Binata, kulong ng magnakaw sa pinagtatrabahuang punerarya. Para sa ulo ng ating mga balitang pambansa, no vax, no ride sa mga PUVs aarangkada na ngayong araw. Samantala, investigasyon ng NBI sa umano'y Comelec hacking lumarga na. Para sa ating balitang pang-ibayong dagat, Austria, gagawing mandatory na ang COVID-19 vaccination. At para naman sa ating balitang showbiz, Pia Wurtzbach, nakapiling na ang nobyo matapos ang paggaling sa COVID-19. Para naman sa ating balitang pampalakasan o Vienna, nakatutok sa mga sasalihang torneo. Muli DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Suportado ng samahan ng mga tsuper sa Pangasinan ng no vaccine, no ride policy ngayong patuloy na tumataas ang kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa isang panayam, inihayag ng presidente ng Alliance of United Transport Organization o Autopro na si Bernard Tulyao na ang kanilang pagsuporta sa naturang polisiya ay pagpapakita umano ng pakikiisa sa mga lokal na pamahalaan sa pagkampanya upang mapababa ang kaso ng sakit sa buong probinsya. Ayon sa kanya, noon pa man ay nakita na nila ang ganitong sitwasyon at pinaghahandaan na rin umano ng kanilang mga kasapi. Hinggil dito, aminado si Tulyao na magiging malaking hamon sa pagpapatupad ng nasabing polisiya ang pag-check sa vaccination cards ng mga pasahero. Sinabi niya na madaling ma-check ang vaccination card ng isang pasahero kung ito'y sasakay sa terminal, ngunit ang hamon niya ay ang mga pick-up commuter o yung mga pasaherong sasakay lamang habang nasa biyahe ang sasakyan. Kaugnay nito, hiniling nito sa mga otoridad tulad ng Land Transportation Office maging sa mga lokal na pamahalaan na tulungan sila sa mahigpit na pagpapatupad ng mga polisiya upang matiyak na tanging ang mga bakunadong pasahero lamang ang maisasakay sa mga pampublikong mga sasakyan. Idinagdag pa nito na ang kanilang pagsuporta sa nasabing polisiya ay hindi upang i-discriminate ang mga taong hindi pa bakunado, kundi nais lamang din nilang matiyak ang kaligtasan ng iba pang mga commuter, gayon din ng mga tsuper na naghahanap buhay para sa kanilang mga pamilya. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Samantala, umakyat na sa 95% ang vaccination rate ng San Nicolas hanggang nitong Sabado, January 15. Batay sa tala ng lokal na pamahalaan, pumalo na sa 25,230 ang bilang ng mga fully vaccinated mula sa 26,450 na total eligible population ng bayan. Bukod dito, umabot na rin sa 3,662 ang bilang ng mga nabigyan ng booster shots sa bayan. Sa datos, nasa 6,861 na ang nabakunahan sa ilalim ng
A4 category, 5,154 na persons with comorbidities, habang 3,966 naman ang bilang ng mga nabakunahang senior citizens. Umabot na rin sa 779 ang naturukan ng COVID-19 vaccines mula sa hanay ng healthcare workers at 3,747 naman mula sa Category C. Sa kabilang banda, nakamit na rin ng bayan ang 100% vaccination rate sa pediatric population o ang mga batang edad 12 hanggang 17 taong gulang. Samantala, pinapayuhan ng lokal na pamahalaan ang lahat ng mga residente sa bayan na magpabakuna na at magpa-booster shot na rin kung kinakailangan upang magkaroon ng dagdag depensa ang katawan laban sa COVID-19. Umabot na rin sa 770. Sarado muli simula ngayong araw ng Lunes, January 17, ang Municipal